kami ng popcorn. Kasama ko yung pinsan ko. Purshoot! Kaya lang, sabay twerk. Twerk? Nag-twerk ko ka. Yan guys. Sarap ka. So, masarap din to. Para siyang popcorn. Popcorn gayon. Di ba popcorn? Diba popcorn? Cornic. Ayan. Parang cornic. Ne? Halo na ni. Diba mamangat jacket editi cheese na yan itatakot naman. Ito yung mga popcorn. Ay, cornic. Masarap siya. What's up mga ladies? Ay, joke lang. So guys, bye.